Yan din ang sinabi ni Pangulong Duterte. Kalimutan nyo na yung 20 pesos na bigas. E giniit ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na daydreaming o hanggang pangarap lamang ang panawagan na gawing 20 pesos ang per kilo ng bigas. Sa isang panayam, sinabi ng dating presidente na dapat nang tanggapin ng mga Pilipino na wala ng paraan para maibaba pa sa 20 pesos ang per kilo ng bigas dahil hindi na ito makatotohanan. Basin na rin na niya ito sa kasalukuyang sitwasyon sa merkado. Aniya, masyado ng mataas ang presyo ng fertilizer at iba pang mga ginagamit sa produksyon ng palay dahilan para tumaas ang presyo ng bigas. Dagdag pa nito, dapat maging handa ang gobyerno na malugi ng nasa 3 bilyong piso kung bibili ito ng bigas sa mas mataas na presyo at ibebenta ng mura sa merkado. Diba? Ayun na nga ay sinasabi natin eh. Oh. So, pasimple lang si Pangulong Duterte. Sabi niya, wag na kayong mangarap. Isang pambubudol ang 20 pesos na bigas. ba? Diba? Hindi lang niya siyempre masabing gano'n ha. Kayo naman, binudol lang kayo. Naniwala naman kayo. Tangatangan nyo naman. Pero gano'n na ganun na sinasabi ni Pangulong Duterte, huwag na kayong umasa sa 20 pesos na bigas. Sino ba nagsabi na 20 pesos bigas? Si Marcos. Oh. Sa so, madaling salita, lahat tayo binudol. Budol. Budol, budol, pamor. Yan. I told you so. Kaya makinig kayo kay Pangulong Duterte, ha? Sinabi na ni Pangulong Duterte, stop daydreaming. Stop tapang bubudol. Huwag kayo maniniwala sa mga nabubut. Siguro sa loob, loob talaga ni Pangulong Duterte, sinabi ko na sa inyo yan, ayaw nyo maniwala. Tigas ng ulo nyo eh. Sinabi ko na sa inyo, weak yan. Tapos, boto kayo ng boto eh. Kamusta na yung mga DDS na nag eh? Kamusta na? Yung mga DDS na nag eh? nakakausap ko yung mga DDS na nag-unitae, lalo na yung mga vlogger na DDS na nag-unitae. O ano, dinamay nyo pa kami sa nyo. di Diba, dinamay nyo kami dahil sa kagaguhan nyo, ayan, nanalo yung unitae nyo. Ano nangyari sa atin? Hindi, kasalanan yan. Isa kayo sa mga may kasalanan yan. Huwag nyo sa kay Marcos kayong mga vlogger na DDS na nag-unitae, isa kayo sa may kasalanan kung bakit naniwala ang mga tao. Kayo, isa kayo sa may kasalanan. Sisingilin namin kayo, mga animal kayo. Bakit? Gusto yung pumosisyon, di ba? O, ano na pala nyo? Na-unitae kayo. O, di ba? Oh, pwede ko ba? Baka naman pwede mag-comment-comment dito yung mga nabudol. Mga nabudol! <laughs> oh. Mga nabudol dyan, amin-amin din. Oh, huwag kayong maging parang mga babae. Ay, na hindi marunong umamin. amin-amin <laughs> na amin, yung mga nabudol dyan. Oh, pagkalagay dito sa Facebook, ah, kung pinapanood nyo ito ngayon sa Facebook, comment kayo sa baba kung kayo ay isa sa mga nabudol. Amin-amin din, wala masama sa umamin. Oh, sige na, huwag kayo mag mahiyak <laughs> Okay lang. Napatawad na namin kayo mga kami, mga dinamay ninyo sa, ka, sa kagaguhan nyo, katangahan nyo. Pinatawad na namin kayo, wala kami magagawa eh. Nagpabudol kayo eh, dalibol kayo, naniwala kayo. Naniwala kayo sa Tanso eh, naniwala kayo sa Talano Gold. Naniwala kayo sa 20 pesos na bigas. Napatawad na namin kayo, huwag kayo magalala. Okay? Bawi na kayo sa susunod ha. Papabudol na naman tayo sa susunod. Eh, eh, yan ang problema kasi. Sa totoo lang ha. Yan ang problema talaga sa ano eh. Sa mga Pilipino eh. Nabudol na tayo noong 2020. ah uh, 20, ano ba lang ngayon? Ano, nagulan ako sa itaw. 26 na ba ngayon? Gusto <laughs> ko lang kasi ba advance eh. 2023 na pala ngayon. No? Yung mga nagpabudol noong 2022. Ha? Makinig kayo ha. Baka naman ulitin nyo na naman sa 2028. Oh, wag naman kayo araw-arawin tanga. Hindi sa totoo, wag naman araw-arawin tanga. Okay lang naman minsan no no, once a week, tanga ganun. Pero kung araw-araw pagigintangan pagiging tanga nyo, wag naman. Parang awa nyo na. Parang awa nyo na. Wag naman kayo magpaka-araw-araw na tanga. Oh, sana lang. Wag naman, wag naman. Okay? Okay na isang beses eh. Oh, sana okay lang isang beses during the campaign, alam nyo, ilang beses niyang sinabi, weak. And to be honest, some of you were with me during that time. I was with the president at that time. I heard it. I heard it. Hindi ko narinig ko kanino. narinig ko kay Pangulong Duterte. May mga kongresista, may mga senador na naandon sa meeting na yon. I was fortunate na naandon ako. Narinig ko. Sa bibig mismo ni Pangulong Duterte, ayaw niya yan. And marami sa si inyong mga vloggers, alam niyo yan, ayaw niya yan. And yet, iniisip niyo kasi, mawawala na si PRRD. Mawawala na eh, malalaos na yung matanda na yan eh. Doon na kami sa bata. Doon na kami kay Sarah Duterte. So kung saan si Sarah Duterte, doon na kami. For us to survive. Yung, ang totoo niyan, Pinagpalit nyo yung love for your country for your survival. That's the truth. Kaya wag nyo akong tatarantaduhin na makabayang kayo, nasyon, uh, ano kayo. Hindi. Wala sa puso nyo yan. You want survival. And that what, yan na nangyari ngayon eh. Pero ano na pala nyo? Wala din. Diba? Wala rin kayo na pala. O. Oh. Ngayon, lahat kayo kontra na. O bakit? Eh, nilaglag din kayo eh. That's the real talk. ba? Diba? After ninyo sumipsip, after nyo makuha kayo na PR ng mga ilang departamento, nilaglag din kayo eventually. Bakit? Eh, alam nyo naman ganun na ugali nun eh. <laughs> alam nyo yun. kasama tayong nagkikipag-usap doon eh. Kaya lang, takot kasi kayo na laban sa maraming tao. Bakit? Your power is your influence sa social media. That's where you get your power. Akala nyo kasi, mariretain yung power na yan. Ang unang iniisip nyo, whether you like it or not, kinain na rin kayo ng sistema na ang gusto ninyo, tao, tao, tao. Feeling nyo magbibigay sa inyo ng kapangyarihan tao. No, that's not true. Don't ever forget hindi tao magbibigay sa si inyo ng kapangyarihan. It's the truth and justice that you're fighting for. Yan ang magbibigay sa si inyo ng kapangyarihan. Para sa bayan na ito. Yan ang 'wag mong kakalimutan. Bakit 'to? Tao, they change. Don't ever forget. The same people who said Hosanna in the highest, is the same people who said crucify Christ on the cross. Don't ever forget that principle. Same people yun. Pumasok si Kristo, di ba? O sana yung dais. May palaspas, palaspas, palaspas pa. Hindi ko nga maintindihan, ba't pinapractice pa yung palaspas na yan? Alam nyo ba yung palaspas na yan? Nung pumasok si Kristo? Same people na nagsabing crucify i-crucify niyan, ipinagpalit sa magnanakaw. Same people yun. Anong ibig sabihin nun? People do change. Hindi nyo mahapapang hawakan ng kapangyarihan ng tao. Ang mapapanghawakan nyo lang ay yung hustisya at yung katotohanan na ipinaglalaban natin. Kaya nga tayo nagsama-sama during PRR this time. Eh. Bakit tayo nagsama-sama? Because we want real change. Dahil nagagago tayo ng mga dilaw. Kaya nga gusto natin nagbago. Nagbago! Tapos alam natin babagsak na si Pangulong Duterte, mawawala na siya sa kapangyarihan kanya-kanya tayong talunan kung saan saan. You know why I know this? Because some people advise me, Bay, huwag ka masyado dumikit kay PRRD. Bakit? Ganyan din ang advice kay Moka, wag ka masyado. Lulubog yan si PRRD after six. After ng term niya, lulubog na yan. Sasama kayo ni Moka. Yan ang advice sa amin. So anong gawin? Sumipsip kay sa iba. Yan ang advice sa amin, na na mga eksperto. Inadvise sa amin yan. Ang akala kasi nila, kami nandi dito ni Moka for our survival. Hindi. Tingnan nyo nga si Moka ngayon, wala nang pakialam sa politika. Kasi nga, gusto lang niya ipaglaban kung ano yung tama nung panahon ni PRRD. May pagkakataon ni eh. Ayan. Nung tapos na siya, masaya siya, umalis. Ako naman, kung ano yung sa tingin ko tama, kung sa sino yung sa tingin kong medyo talaga nakakapagbago. Eh aminin naman natin, in three years of your me, nabago may nila Aminin na natin, kahit itanong niyo sa mga taga Maynila yan, nabago niya yan. Kaya doon ako pumunta. Kasi alam ko kahit papaano, hindi man perpekto, ay maaari niyang magawa yun. Pero itong isa, alam ko na eh. Kasi nga magkakasama na tayo noon. Magkakasama na tayo na alam natin kung sino talaga ang nagbibigay ng command. Alam natin yun. Kaya nga sinasabi ko na sa si inyo, noon pa lang, alam na namin kung sino ang nagbibigay ng command noon. Hindi ko na lang sasabihin. Alam na namin yan noon. Kaya nga ako nagtaka, bakit, bakit siya pa rin kinampanya to? Kasi nga, gusto nilang mag-survive dahil nandoon yung anak. Uh. Let's move on. Tapos na yan. Talo na, di ba? Okay na, panalo na ang presidente nyo. May nangyari? Wala. Baka naman pipwede 2028 ang isipin nyo naman yung bayan natin, hindi yung survival. Kasi magsusurvive at magsusurvive naman kayo basta pinaglalaban nyo yung tao. Pag pinaglalaban nyo ang truth, justice for the people, you will survive.